Pasibayo ka pala niya ako Alvin Bautista ni Exploring Pampanga. So for today's vlog guys, yan mag-stay tayo or mag-overnight tayo dito sa Happy Place Vacation Home dito sa Barangay Anunas, Angeles City, Pampanga. Malapit lang sa may Friendship Highway guys. So nasa ano lang to, 5 to 7 minutes away. Mapupunta mo na tong Happy Place. Yan. Kung makikita nyo sa pinakalikod ko, eto na yung pinaka-pool nila. So bagong-bago itong pinaka-pool. Para din siyang infinity pool. And syempre sa kabilang side natin, ito yung pinaka bahay kubo nila. Later i-check natin guys kung ano ba yung itsura ng pinaka bahay kubo. And the other side natin, ito yung pinaka first room nila, second room, tapos yung pinaka third room. So una natin i-check itong pinaka first room nila. Then yun, open the lights. Napakalamig, wow. So ayan, fully air condition naman yung pinaka rooms nila. Syempre may cabinet, may extra mattress dito, may smart TV, tapos parang mini bar, working place. Importante ito, yan, kung may may mga work kayo na pwedeng gawin, so pwede kayo magpesto dito. Tapos yung pinaka bed, ayan, and of course yan, may mga mirror dito. And same din, meron din siyang lavabo, yan, kitchen sink, and of course lagay ng mga damit or mga bags. So check natin yung pinilaw dito, yan, wow. CR, check natin yung CR nila guys. Yun, so may heater, yan, may shower, tapos ito nga pinaka sink and toilet nya. Wow, ito na yung pinaka itsura nya. Ang ganda guys. And very cozy, nakaka-relax talaga yung pinaka vibes ng mga rooms nila. Bago natin i-check guys yung kanilang bahay kubo, check muna natin pinaka swimming pool. And kung mapapansin nyo, yan, napakaraming dito, chain lights. For sure, mamayang gabi napakaganda nung ambience dito sa pinaka garden nila. And bagong tanim pa lang itong Bermuda grass, pero kapag kapag malabog na, magandang tignan nitong Happy Place Vacation Home. And syempre guys, kung makikita nyo, napakaluwang ng parkingan. Kung marami naman kayong mga sasakyan, no problem guys. Yung talagang parkingan nila, very spacious. And excited ko nang pakita sa inyo yung pinaka bahay kubo. So ito na yung pinaka bagong swimming pool ni Happy Place. Dati napakaliit lang nung swimming pool nila. So ayan, kung napapansin nyo, nag-overflow dito yung pinaka tubig. So pinakalalim nito, magmula dun sa pinakabungad, pinakauna doon is 3 feet, 4 feet, hanggang dito sa dulo is 5 feet. Mamaya try natin to. So akyat tayo, check natin yung pang kiddie pool nila. Ayan siya. Tapos mamayang gabi may changing LED light siya. Tapos may siya, jet pool. Kaya kung mapapansin nyo guys, yun sa pinaka side nya. So later, kapag medyo madilim, napapakita ko itong pinaka buong area ni Happy Place. Yan, napakaganda guys. And syempre very nature inspired yung pinaka datingan ng Happy Place. Ito na kabalay yung pinaka second room nila. Yung second room is kamukha lang ng pinaka first room. Check natin yung pinaka room ko ngayong araw. So dito ako mag-stay ngayong gabi. Ito na yung pinaka third room nila dito sa Happy Place Vacation Home. Yan, kung makikita nyo, may working place din dito, may mirror, and upon checking, meron kayong dito, free towel. Syempre yung pinaka bed nila, yung pinaka size nito is queen size bed. Pwede nga dito kumasya hanggang 3, 2 adults and 1 kid. And may maliit na cabinet dito. Tapos ayan, may lavabo din kayo, lagayan ng mga bags or mga damit. Tapos may mga drawers and cabinets din naman dito sa pinakailalim. And syempre, pinaka-importante dyan guys,
fully air condition, and meron silang smart TV. Sa pinaka comfort room naman nila, ito yung makikita nyo, meron siyang jacuzzi guys. Yung pinaka highlights ng pinaka room nila dito sa Happy Place Vacation Home. Yun, very cozy, syempre nakaka-relax yung pinaka room nila. Bago natin i-check yung kanilang bahay kubo, check muna natin yung other side ng Happy Place. So dito na yung pinaka outdoor kitchen nila. Papakita ko guys kung ano may yung mga available na mga gamit nila na meron dito. So yan, meron tayong mga microwave, and syempre itong rice cooker natin, lutuan, kitchen utensils, tapos may mineral din naman, yan, mga pwedeng pagkainan. And of course, meron din kayong dito guys, pinaka rep, may electric fan, and kung gusto yung kumain dito sa may outdoor kitchen nila, pwedeng pwede. Other side, eto naman yung na area na pwedeng mag-dine in din, and syempre pwedeng mag-chill and relax. And of course, meron silang guys, eto yung pinaka videoke nila. Wow. Kung gusto niyo mag-relax guys, book na kayo dito sa Happy Place. Napakaganda ng pinaka area. So ito na, itong pinaka bahay kubo natin. Bago tayo makyat, yan, papakita ko muna sa inyo na meron silang shower area dito, and yung pinaka comfort room nila sa dulo. Ayan. Ito na nga kabalen, i-check na natin yung kanilang pinaka bahay kubo. Ito siya. So, akit na tayo. Later, pag-uusapan naman natin kung magkano ba yung rate dito sa may Happy Place and Vacation Home. So, ito, may dito, may isang kama. Kung gusto nyo matulog dito sa bahay kubo, pwedeng pwede. Siyempre, open area naman siya, yan. And kapag gabi guys, yung masarap dito, tumambay sa pinaka-area nito. Kasi may mga chain lights. And ayan, may tambayan din, pati dun sa kabila. Habang nag-chill kayo dun sa side doon, pwede kayo mag-swimming dito. So yung pinaka nila, bahay kubo, halos kompleto na rin naman. Yan, pwede kayong mag-Buddha seat dito. Tapos yung pinaka living area, meron din dito, ayan. And overlooking na rin dito sa taas guys, itong pinaka swimming pool. Tapos may double deck din dito, ayan. And may cabinet kayo dito, paglagayan ng mga damit nyo. Tapos sa second floor, yes, may second floor siya guys. Akyat tayo, check natin yung pinaka view. Ayun, kung gusto nyo magpwesto dito sa taas, pwedeng pwede. Ito na yung pinaka itsura nung pinaka bahay kubo nila sa taas. Wow, nakaka-relax guys. And syempre parang rin siya, province feels, kasi eto, nandito ka sa may kubo nila, and masarap dito mag-bonding, get together, and kung may special occasions kayo, pwedeng pwede. Napakaganda ng area. Yun guys, pag-usapan muna natin kung magkano ba yung rate dito sa Happy Place Vacation Home dito sa Barangay Anunas, Angeles City, Pampanga. And yun, yung pinaka-rate nila sa weekdays is 14,000 pesos, and sa weekends is 15,000 pesos. Tapos yung pwedeng maka-accommodate or pwedeng mag-stay dito is 15 packs, pero yung pinaka-maximum guys na pwede mag-overnight is 20 packs. Tapos mag-additional kayo ng adult is 200 pesos per packs, and yung 3 years old below guys, free na siya. Kapag nagpabook na kayo dito sa may Happy Place Vacation Home, so yung pinaka-check-in nyo is 3 PM and check-out nyo the other day is 12 noon. So yan, kung gusto nyo mag-inquire and magpabook,
dito sa pinaka-place nila. Napakaganda ng place, nakaka-relax. Perfect place para sa mga special occasions nyo like reunion, yan, family bonding. Team building guys, pwede. Lalo-lalo na dito, no, malalapit yung mga companies dito sa loob ng Clark, Pampanga. Halos malapit na to guys sa mismong Clark International Airport dito sa Clark, Pampanga. Kagandahan niya, ayan, kung gusto nyo pumasyal sa SM City Clark, I think nasa 10 to 15 minutes away lang. Tapos yan, kung hindi kayo nakapamili ng maraming foods, no problem guys, kasi paglabas nyo dito sa highway na to, 7 minutes away guys, maraming mga restaurants dito and mga Korean restaurants, and then syempre merong mga fast food like Burger King, McDo, and Jollibee. So yun guys, no, excited na ba kayong makita yung pinaka-itsura ng pinaka-swimming pool nila kapag gabi na. So ayan, papakita ko na itong pinaka-pool nila. Napakaganda guys, ayan yan, napapansin nyo sa pinakalikod ko, madaming mga chain lights. So napakaganda ng pinaka-ambiance, and pansin ko rin dito napakalamig ng klima sa Happy Place Vacation Home. So ito na yung pinaka-swimming pool nila guys. Yan, so kulay blue yung pinaka-lights, and syempre nagpapaganda talaga dito yung pinaka-glass nila dito. Tapos siya nag-overflow yung pinaka-water. Gumanda na yung panahon, try nating maligo, and after that yan, try naman natin yung pinaka jacuzzi na dito. Then yan, mag-check out na tayo. So kakatapos ko na mag breakfast dito sa pinaka big kubo nila, and yan, buti na lang nag-okay na yung panahon. Kung gusto nyo nung mag-relax dito sa pinaka third room nila, so ito na rin yung pinaka-master bedroom nila dito sa Happy Place Vacation Home. Yan. May free kayo ng ganito, isang jacuzzi experience. And yan, kung may dala naman kayong mga bubble soap, kaya ating tawag doon, pwede naman kayo magdala kasi para ano yung gusto nyo yung flavor na ilagay dito sa pinaka-tubig guys, pwede. So kung gusto nyo may experience, sabihan nyo lang yung stock nila. And ito, papaganahin na natin yung mga jet pool niya. Para ma-relax naman tayo. Ayan guys, no, pwede naman kayong mag-request kung gusto nyo ng warm or medyo cold itong pinaka-jacuzzi experience nyo dito sa Happy Place Vacation. Yung guys, no, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. So mag-relax muna ako dito. After nito is mag-check out na tayo dito sa Happy Place Vacation Home. Napakasarap ng stay natin dito. And then yung mga staff, very accommodating yung place. Talaga nakaka-relax. And very cozy. Tapos yung mga room, magaganda yung room guys. Kung may mga special occasions kayo, yan, pwede nyo nang iset dito and magpabook na kayo dito sa kanilang place. Huwag nyo kalimutan i-share ang video to guys. Medyo tumataas na yung bula. So until our next vlog, peace out!